Sa gatas. Milk. Sa Hi, mga nanay at lulang tulad ko. Nandito po ako sa tubigan ngayon. Ayan po. Nandito po kami. Binabantayan yung mga naggagapas po. Ayan, papakita ko po sa inyo kung paano nag-ooperate yung harvester. Kasi po, dati, tracer ang ginagamit. Ngayon po, usong-uso na dito yung harvester po. Bali, ayan po, kaya papakita ko po sa inyo kung paano mag-operate po yung harvester. Ayan po. Ayan na po. Papakita ko po sa inyo kung paano po. Ayan po yung ayan po ang harvester. Sa tulay, sa tulay. Ayan, nilalagyan po nila ng tulay para po daanan ng